Arestado ang dalawang lalaki matapos umanong magnakaw ng e-bike sa Maynila. At mukhang hindi ito ang unang beses na ginawa nila ito. May unang balita si Jonathan Andal. Malayo pa lang naghinala na ang kapitan ng Barangay 762 sa Maynila nang makitang tulak-tulak ng isang tricycle ang isang e-bike. Nang lumapit sa checkpoint, pinara niya ito. Pero humarurot raw ito palayo at iniwan ng e-bike. Nagkahabulan tuloy. Back up ni Cap ang buong pwersa ng barangay. Nagtaas naman sila ng mga kamay, sumuko naman. Pero nung una ko pumapalag, wala rin silang ginagawang masama. Itinanggi ng mga sospek ang pagnanakaw. Nangyari na po eh, sama na rin po ako eh. Oo, nadalang lang po kami sa alak, sir. Pero ang may-ari ng ninakaw umanong e-bike, hindi kumbinsido sa paliwanag ng mga sospek. Wala pong magnanakaw na umamin sa kanyang kasalanan po. Kahit po nakikita na, todo po tanggi. 10 buwan pa lang po nahulugan, kulang pa po ng 8 buwan, tapos na nakawin na. 75,000 pesos ang bili sa e-bike. Nakuha sa mga sospek ang gunting at peking susi na ginamit sa pagnanakaw. Sa tricycle naman na pagmamayari ng isa sa mga sospek at ginamit na getaway vehicle, may 2 baterya ng e-bike. Pero hindi masabi ng mga sospek kung saan ito galing. Isinakay lang po sa amin yun eh. Sino? Nila po sa... Kanya po yun, sir. Kanya, sayo? Hindi ko sa akin eh. Maya-maya pa, isang lalaking taga-kabilang barangay ang napasugod. Nanakawan din umano siya ng e-bike nito lang linggo. Yung e-bike ko, sabihin nyo na po yung toto. Sabihin nyo na po, saan nyo dinadala? Ang dami nyo na nakukuha rito. Recently po, ang daming nawawalang ganitong e-bikes. Mga motor, saka mga baterya po ng e-bike. Siguro po yung mga may e-bikes, maganda siguro yung kadena po nila. Kasi kung gagamitin lang po yung talagang electronic lock lang po, yung manual lock ng kanilang manibela, hindi rin po magiging reliable. Desidido mga ninakawan na magsampa ng reklamo. Mamimihasa po sila pag hindi po natin itutuloy yun reklamo sa kanila. Itong unang balita sa Maynila, Jonathan Andal, buong puso para sa Pilipino.